Isko Moreno asked you to retain his department heads for them, kumbaga ipagpatuloy nila, halimbawa ang pangungutong. Dad, may interview si Karen Davila with the Mayor of Manila kung saan nabanggit ng Mayor of Manila na may mga nagreklamo tungkol sa kotongan sa mga department heads at mga traffic enforcers na na-retain from the former Mayor of Manila. Sabi niya sa akin, ay i-retain ko po itong mga taong ito. Kaya lang po over the months, napansin ko po na napapadalas po ata yung mga complaint regarding po sa pangungutong, halimbawa po sa traffic, yung mga enforcer po. Kaya nga, tinanong nga ni Karen Davila sa Mayor of Manila kung ang mga department heads na to na pinakiusap ng former Mayor of Manila, kung nagbibigay ba sila ng cut ng kotongan dun sa former Mayor of Manila. And are you saying that they give him a cut? Binibigay sa kanya ang kita? Ngayon, Dad, ano ba ang nangyayari mga kotongan sa ating mga gobyerno ngayon? Well, para mas lalong maunawa na ating mga kababayan, kasi minsan yung kotongan na salita na misinterpret. No? Dalawa kasi ang sinabing kotongan, sa English, corruption yan. Yung isa naman, kikilan is an extortion. So, yan yung dalawang dapat natin linawin. No? Yung kotongan is corruption, kikilan is extortion. So, ngayon, lininawin ko lang kung ang sinasabi nila, for example, ang reklamo sa traffic enforcer, it's more of kikilan, no? Rather than kotongan. Ang kotongan kasi is basically opportunity-based. Ang kikilan kasi is more of regulatory-based. Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun ng kotongan, yan yung mga tipong one-time transaction o may mga regular transaction, pero ito ay dahil sa mga pwedeng makolekta ng gobyerno, pwedeng kitain ng gobyerno. Example ng kotongan or corruption is, for example, may mga kontratang ina-award, pinapaboran yung mga kakilala nila, pero tinataasan yung presyo at doon ibibigay sa kanila yung dagdag na presyo o parang tinatawag natin komisyon o minsan tawag nila kickback. Isa yon, no? O kotongan, papaupahan nila ng mura yung mga lugar para na sa ganun yung natitipid, yun ang ibibigay na komisyon nila. Ganun din pag nagbenta sila halimbawa ng mga ari-arian, bababaan yung presyo para yung karagdagang natipid, yun ang ibibigay naman dun sa mga na tumulong sa kanilang opisyales. So yun ang tinatawag nating kotongan or corruption, no? So or tinataasan yung gagawa ng mga proyekto na hindi naman talaga kailangan para sa ganon, doon sila kikita sa mga kontrata nila, sa mga supplier o contractor. So yun ang kotongan. Ang kikilan naman, yung tinatawag doon is basically nasa regulatory base yan. So ano ibig sabihin ng kikilan? No? For example, nahuli ka sa traffic, pag gusto kang parusahan, titikitan ka pero hihingi na lang sa iyo ng kumbaga lagay o suhol, yun, kinikikilan ka o meron kang negosyo, may permit ka, tapos hinahanapan ka ng mali, hinahanapan ka ng butas, para sa ganun magbigay ka ng karagdagan, or may kontrata ka na maayos naman ang kontrata mo sa gobyerno, pero hahanapan ka ng mali, para sa ganun ay makikilan ka nila. So yun ang pagkakaiba. One is corruption, yung kotongan, yung kikilan naman is extortion. So yung mga nangyayari sa gobyerno natin, nakadalasan yan na nagiging problema ng mga maghahanap buhay, mga negosyante, mga pangkaraniwang mamayan, kaya nga ang iba natatakot na doon pumunta na Maynila kasi pag dumaan daw sila ng Maynila, napakadalas daw ng hulihan doon. No? So basically, ang nirereklamo doon yung kikilan portion. No? Saka yung iba din, for example, yung mga vendors, no? Tinisingil sila ng may dagdag na singil o upa. So yun ang tinawag doon, kikilan yun. Kasi nga para may pribileyo sila na makapaghanap buhay. So kinikikilan sila. Ganon din yung mga sinasabi nilang jeepney drivers o yung mga ibang naghahanap buhay doon. Kinikikilan sila para sa ganon, mapagbigyan sila na makapagpasada doon o makapaghanap buhay doon sa lugar na ino-operate nila kung saan man sila naroon. So yun ang pagkakaiba ng corruption and extortion. Kokotongan at kikilan. So yan ang karaniwan nangyayari sa ating pamahalaan na talagang laganap naman, no? Na nangyayari yan. Kaya nga marami sa ating mga kababayan ang sawang-sawa na at talagang inis na sila sa mga ganitong klaseng mga nangyayari sa ating pamahalaan. Ngayon, Dad, kung ikaw ay naging mayor ng Manila, paano mo mabubuwag ang mga korupsyon, ang kotongan at kikilan sa Maynila? Okay, number one, syempre kailangan leadership by example. No? Kasi kung ang leader, pinapakita niya, yung namumuno, pinapakita niya na siya mismo, hindi niya tatanggapin ang kanyang ganyang klaseng pamamaraan, lahat sila matatakot. Kahit nasabihin natin magpakitang tao ka, pero maamoy, malalaman nila yan ang katotohanan. Kasi yung mga yan, nakapaligid din sa'yo yan, mga opisyales yan. So kung nakikita nilang pwede pala at ikaw mismo tinotolerate mo yan o kinukonsinti mo, syempre lahat sila gagaya down the line na yan. So number one, leadership by example. Number two, dapat meron kang immediate intelligence operation. No? Kumbaga may validation ka kaagad, investigation ang tawag doon. No? So kung meron kang nakita mga sapat na dahilan o may mga reklamo na talaga naman patingin mo may batayan, immediately kinakailangan suspendihin mo or ilipat mo muna sa ibang departamento. That's the second. No? Pangatlo, mag-gather ka ng ebidensya. No? Kinakailangan marami kang ebidensya na para sa ganon, step 4, no? Kakasuhan mo siya ngayon, no? Para matuto. Tapos kung kakayanin, tutukan mo para makalaboso siya. Kasi pag nakalaboso yung mga yan, matatauhan yung mga yan. No? Kasi nga, ganun din ang nangyayari sa Singapore. Kinakailangan leadership by example. Walang kaibigan, walang mga kakilakilala, napapaboran mo. Opo. For example, yung mga kaibigan mo, kamag-anak mo, pag pinaboran mo yun, tuloy-tuloy na yan, pababa. No? So, ganun yung mangyayari dyan. So, dapat talaga, number one, leadership by example. Number two, investigation and validation. Number three, evidence
evidence gathering, and number 4, kasuhan mo, number 5, tiyakin mo na makalaboso sila, makulong sila, no, para matauhan. At yung mga iba, pag nakita nilang talagang seryoso ka, determinado ka sa iyong programa, matatauhan yan at talagang hindi lang mababawasan, baka kahit na papano mapatigil na natin. Kung ako naman ang naging vice mayor sa Maynila, siguro ang magagawa natin para mabuwag ang korupsyon, mga kutungan at kikilan sa Maynila, syempre, sistema ang kailangan rin palitan aside from sa mga tao. Kasi pag napalitan din yung sistema, kung at least nagbago na yung mga tao na pumasok, hindi na sila masasanay sa sistema ng kutungan at kikilan. So una, kailangan pag-aralan ang budget. Yun ang unang ginagawa ng isang vice mayor. Kailangan transparent ang budget at transparent ang paggastos ng budget na to. Kailangan nasasubmit lahat ng mga dokumento sa COA at nakukumpara ang lahat ng mga project pricing sa mga actual regular market prices para alam na kaagad kung overpriced o underpriced ba ang mga gamit o mga ginagawa na proyekto ng city. Pangalawa, syempre kailangan magbago na ang sistema tungkol sa pagbayad ng business permit, pagbayad ng mga fines, pagbayad ng mga traffic fine, mga penalty. Kailangan lahat yan online na at mabawasan ang human touch kasi pag may human error yan, usually ang human error na yan ay kikilan o corruption nga. Kaya kailangan mag-institute ng mga bagong sistema para mabawasan ang corruption, kutungan at kikilan sa Maynila. So, katulad ng sinasabi natin sa mga ibang vlogs natin, no, una yung transparency nga, kinakailangan merong transparent system. No? Ibig sabihin, talagang nakalantad sa mga madla kung ano talaga yung mga presyo ng binibili natin, kaya may benchmarking tayo, kinakailangan titingnan natin kung itong mga binibili natin o itong mga serbisyong kinukuha natin, kung ihahambing mo sa pribadong sektor, mas mura ba o kaparehong presyo o mas mataas pa rin sa ganun, meron kang benchmarking sa transparent system. No? Pangalawa nga, yung sinasabi natin, no, kinakailangan yung mga taong ilalagay natin, meron din dignidad, integridad. No? Kasi kinakailangan meron silang integridad at dignidad bilang professional. Para sa ganun, alam nila pangalagaan din yung kanilang career at ang kanilang future. Hindi yung mga ganyan na tinotolerate natin kung sino-sino na pwedeng gagawa ng mali sa ating kababayan, hindi maganda yon. Then number 3, simplify the procedures. No? Kung nabanggit mo, i-simplify natin yung procedures. Pag nag-apply ng business permit, huwag mo na patagalin, bigyan mo na kaagad ng permit. Tapos sa kanila siya mag-comply kung kinakailangan, may 90 days siya o 60 days window to comply. Para sa ganun, hindi ka maging sagabal sa paghahanap buhay ng mga tao. Ganun sa mga kababayan natin na naghahanap buhay ng mga tricycle o jeepney drivers o kalesa drivers o vendors, huwag natin silang pahirapan. Sila yung naghahanap buhay ng marangal at maayos. Tulungan natin sila magtagumpay. Kasi ang tagumpay ng bawat mamamayan, magiging tagumpay yan ng isang bayan. Kaya kinakailangan tulungan natin lahat ng ating kababayan na gusto maghanap buhay, gusto makaangat sa buhay, at turuan natin silang mapataas ang antas ng kanilang kaalaman para sa ganun mas mabawasan ang mga ganitong sistema sa ating lipunan. Matagal na maraming nagrereklamo tungkol sa mga kutungan at kikilan dito sa City of Maynila. Kaya ang kailangan talaga ng Maynila ay isang disiplinadong gobyerno para yumaman ang Manileño. Yan ang laban namin, yan ang aming patutunguhan, at yan ang aming papatupad kung kami magkakaroon ng pagkakataon. Kasi ang kailangan ng Maynila ay isang caring, safe, modern at beautiful city para sa lahat ng Manileño. Ako po si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Tigilan na po natin ang patronage showmanship, ang ipatupad po natin isang disciplined leadership. Ako po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.